Hello mga kaludi, di ba? Ay am Rain niyo bida bintura bukay so welcome to my FB page kriminal Pilipinas. So in this day, ang i-discuss natin is itong sub secondary division. So ano tong sub secondary division? So itong sub secondary division is ito yung ikatatlo sa classification formula ng fingerprint di diba? yung personal identification so iba ang sub-secondary division kaysa primary at secondary kasi if sa primary classification is ang lahat ng fingers i involved then ang fingerprint pattern na involved is yung world kasi ang world yung may uh, tawag yan numerical value Then ang secondary is lahat din ng uh, fingers ang involved. Itong sub-secondary, iba 'to, 'di ba? Kasi ang fingers lang na involved dito is ang index both the right and the left, then middle both the right and the left, and then the ring finger. So yan lang yung tatlong fingers na involved, both the right and the left. 'Di ba? Uh, yan yung involved sa subsecondary. Then ang pattern na involved is loop and roll. 'Di ba sa primary is yung roll lang 'di ba yung may numerical value. Sa subsecondary 'di ba, nakahati ang subsecondary sa ah uh, sa tawag yan, small letter group and yung capital letter group. So ang capital letter group sa secondary is yung sa index finger, 'di ba? So lahat ng pattern na makikita sa index finger which uh, lahat ng fingerprint pattern is automatic capitalian ang nakalagay din yung sa uh, tinatawag nilang small litter group dapat ang pattern na nandyan is yung rat or di diba, ridyal, plain arc at yung tinted arc pero dito sa sub division ay ang pattern na involved is ang loop at roll so yan lang talaga ang pattern na in bold. Diba? Yung loop at world. So, rules para makita, or rules if ang makita sa index, middle, and ring fingers is ang world. So, ang rules is uh, kailangan natin hanapin ang ridge tracing or yung world tracing. Siguro alam naman siguro natin yung rule tracing, di di ba? If we talk about rule tracing, mag-start ang pag-trace is galing sa left delta to the right delta. Remember ang rule is may dalawang delta, di ba? Yung left at yung right delta. So mag-start tayo ng trace is sa left delta. Then pag matrace na natin, pupapunta sa right delta if may ending ridge, di ba? If may ending ridge or may bifurcation na paganyan siya. So automatic doon tayo mag-trace pababa, hindi pataas ah. So automatic pag may ending ridge, doon tayo magko-continue sa ridge na nandiyan sa baba. If ending ridge siya, if, if bifurcation, doon tayo sa baba, di ba? Mag-continue. So yan yung sa tracing. Then if nandyan na malapit sa right delta automatic, o oh, di ba? magka-count tayo ng ridge. If list dan or two or list dan yung ridge na pag, uh, ang yung na-count mo from the right delta, automatic meeting yan, di ba? Meet yan. Pero if three or more above the right delta nagadipindi na, di ba? So if three or more the right uh, above the right delta or papunta sa core, automatic inner yan na tracing. Pag outside the right delta, 3 or more siya, di ba? Outside the pattern area or below the right delta, automatic outer ang ilalagay natin sa world. So, yan yung uh, sa rules if rule ang makikita natin sa index, middle, and ring. So, for loop pattern naman, itong Uh, tibol table na to ang basihan natin, di ba? If loop yung makita sa inner uh, sa index middle and ring finger. So sa index remember, iba-iba ang tibol na binabasihan or magbibase tayo ng uh, table sa different fingers. So sa index finger, iba ang inner, iba din yung outer kaysa sa middle sa ring fingers. So, sa index finger, di ba? One or nine ridges ang nakita nyo inner. So, sa look pattern, ridge counting to ah. ko alam naman siguro natin yung ridge counting, di ba? Maggawa ka ng imaginary line from the delta to core. Then, ika-count mo yung ridges na nabangga ng imaginary line. Nang walang, uh, na hindi i choose i o hindi, i appeal yung delta angkor yung sa between the delta angkor lang na mga ridges so i risk count natin yan if ano yung uh, result ng discounting dito na naman tayo sa table mag base di diba? for example sa index so iko natin to so, uh, sa index di ba one to, if ang makita natin is 1 to 9 ridges, di ba? Yung na-reach count natin, inner automatic. If sa index yan, index yan, nakalagay ang loop. Then, 10 or more na ridges, outer. If sa middle fingers naman, iba ang sa middle kaysa index, din sa ring. Di ba? Ang sa middle, if ang nakita natin is 1 to 10, ridge uh, reach count, or yung reach counting natin is 1 to 10, so automatic inner yan. 11 or more, outer. Di ba? So, sa ring finger naman, iba din, di ba? Iba din yung nasa table. 1 to 13 na reach count natin sa ring finger, automatic inner yan. Then, ang 14 or more, automatic outer sa index uh, sa ring finger yan. So, if ang isusol natin is itong nasa uh, example sa PowerPoint natin, di ba? So, nakita natin dito sa index finger, loop siya. So, if loop, i count natin. So, na reach count na natin, hanapin natin dito sa index. Di ba? Na table. So, ang result ng reach count is 12. So, hanapin natin yung 12 kung saan nabilong sa index. So, nabilong ang 12 sa outer. So, ang nilalagay natin dyan is O or outer. Di ba? Ilalagay natin dyan is ang outer. Then, dito naman tayo sa middle finger. Sa right, di ba? Binakauna tayo sa denominator eh. Sa right, sa right middle finger. So, automatic, tin, uh, na-trace natin, ang nakita is yung meeting. Diba? Meeting rule siya. So, automatic, i-copy-paste natin yung meeting sa gitna. Di ba? Then, index naman tayo sa numerator pa rin. Di ba? Sa right in, uh, hindi, hindi index, right ring finger. So, loop itong right ring finger. Di ba? So, na-range count natin, ang result ng range count is 24. So, punta tayo sa ring finger. Saan dito nakabilong ang 24 na range count sa ring finger? Diba, nandito sa 14 or more. So, outer siya. So, O, m O yung numerito niya. Dito naman tayo sa, dito tayo sa denominator. So, ang denominator, itong left index, left middle, and left Uh, ring finger. So, world ito, itong index finger, automatic, na i-trace natin, oh, three or more below, di ba? Below the right delta. So, O, so, i-copy-paste natin tong O na outer, di ba? So, i copy paste natin yung O as outer. Then, dito naman tayo sa middle finger. So, for your information, eh, kanto uh, error ito, itong 10. So, na-trace natin, naging meeting. For example lang, ah, itong sa middle uh, left finger. So, na-trace natin, meeting siya. Kasi, less than o 2 or 2 above or below the ridges. The, the, the right delta, di ba? 2 ridges, less than 2 ridges above or below the delta. So, ano siya, di ba? meeting So, kinak natin itong meeting. So, meeting. So, O and M. Dito naman tayo sa ring finger. Sa left. Di ba? 16 reach count. Ang nakuha natin kasi loop eh. So, punta tayo sa ring finger na table. So, ang 16 reach count is nandyan na belong sa 14 or more. So, outer siya. So, ang denominator natin is OMO. So ganyan lang kadali ang subsecondary, di ba? So if alam na natin yung tracing, di ba? i lang natin tong sa loops. Again, rows and loops. If rows, hanapin natin if meeting tracing uh, inner or outer tracing. Pag loop siya, ang basihan natin is itong mga table. Uh, in each finger. So remember, hindi magkapareho ang table ng index, hindi magkapareho ang mid, ang table ng middle at sa ring. So ridge counting ang hinanap diyan. So thank you for listening and good evening mga kaludi.